Ayan guys, naglagay na rin ako ng ng sign, towel. Yan, nakalagay, let's stay home. Dito sa banyo sa ibaba. Yan, para mabasa nila. Nilagay ko yan. Para tuwing pasok nila dun sa banyo, makikita nila, let's stay home. Okay guys, ayan, nagluto ako ng tanghalian ito at saka hapunan. So, niluto ko na lahat. Ayun, si Amaya nakakainin niya yung noodles na walang sabaw. Basta noodles lang. Labis na yung sabaw. Tapos may niluluto pa ako. Yan, yung shrimp. Yan luto sa sa air fryer. Yan, luto na yan siya. Nagluto na ako para mamaya din ako magluluto. So, niluto ko na ang lahat yung chicken kasi nga wala nga kami room sa freezer. So, niluto ko na lahat. Yan, isang pack ng chicken. Ginano ko lang din season. Lalagyan ng garlic onions. Yan pa. Niluto ko sa air fryer. Lunch is ready. Kain na tayo. Magmumuk naman. Yan yung pancit. Ano pa lang daw guys, tanghalian. Hanggang hanggang hapunan na yan, hindi na ako magluluto. Tapos, yung sabaw, at saka yung yung sausawan. Okay guys, kain tayo. Magkakamay tayo, magkakamay. Yan, pancit, yung chicken, at saka yung breaded shrimp. At saka kanin ni guys. Yan. Sarap. Sausawan. Lemon lang naman ang nilagay ko dyan guys. At saka yung sriracha sauce. Then lemon. Ang mga bata hanggang closing. So, dapat hanggang pa na yun sila, middle of June. So, inano na nila na hindi na sila papasok hanggang pagsara ng klase. Itong chicken guys na niluto ko. Yung niya siya yung chicken tenderloins. I mean chicken tenders. Putol-putol ko lang tapos minarinate ko hindi ko maano. Minarinate ko sa garlic, onions, at saka yung fresh na garlic ang ginamit ko din, onions, tapos paminta, black pepper, tapos pinigaan ko ng lime, saka kunti olive oil, tapos chicken powder, tapos niluto sa air fryer. Seryo. Tapos yung pansit, may natira kasi akong isang bag. May dalawang, kasi apat na layer yata o tatlo. Basta may natirang dalawang layer sa isang bag. Niluto ko yung natira yan noon. Pero meron pa akong dalawang pack na pansit yun. Yan na naka-reserva.
Hey guys, after eat lunch, coffee time. Magka-coffee na naman ako. Order bag from Costco? Okay. Yan na. Pumunta kasi si Ember at saka si yung anak kong lalaki. Kinard sa sa Costco. Nandito na sila. Tagal, kanina pa sila umalis. Siguro line haba. Me and Maya gonna paint this what do you call it? Fence? From the dollar store. Yan guys, pipinturahan namin bago ko ilagay doon sa sa harapan. Ito yung dati ko na itong binili. So pipinturahan ko na lang. And we're using those paint. So Maya, to start painting. Ta-da! Yan again? Look, ta-da! Okay. Any more? Ayan guys, tapos na yung yan, pinapatayo na lang namin. Yan, yung kamay ko pang lang. Tapos pag natuyo na, ilalagay ko na doon sa labas. Yan, mayroon pa doon uniwanan ni Amaya. Tapos yan pa. Tapos mapinturahan sa harapan, sa kabila na naman. Ayan guys, tapos na yung yung pininturahan namin ni Amaya. Well, actually Amaya did dalawa. Tapos akong na ng dress. So, ilalagay na natin. Hello everyone, look what we did. We painted them. Look. Doesn't it look pretty? We painted them. Chilly out here. It's Is that not right? chilly, Mom. Don't take any video. Amaya, look at the back of your shirt. What is all over it? I know it got muddy. What? What were you doing? Running in the mud? My shirt. You even run around the pool? Let me see. Oh my god, we gotta get you a blow. They're the old ones, but we painted it. Okay guys, yan. Nailagay ko na. Bibili pa ako sa dollar store. Yan, sa dollar store yan guys. Tapos yung yung paint. Doon ko rin yan binili. Yan. Si Okay, everyone, look, Oba is replanting this. Yeah, ito ka guys. And she Yeah. already cut some. She already cut some. Flower. I'm gonna Beautiful, beautiful, beautiful. tinang iwahiwalayin ko para itanim isa-isa. I'm gonna plant it one by one. She is replanting them, yay. I thought you were gonna put some in a vase. Yeah, the flower right there. Oh, Some look! upstairs. Look, they look so pretty. Can we Yeah. put some in our room? Okay. Look, they look so pretty. Look, it's 3 Mm. in 1. Look. Look, everyone. Woo. Yeah. See. I was running, so I'm really tired. I am the singing daisy. And it's me that's singing, Amaya, your host. Here's your host, Owa, known as Emily Velasquez. I call her Owa. She's my grandma. That's what I call her. Call her Sister Lola. Woo! And I'm the substitute host, Amaya Maria Lee. Yeah. Kasi ito guys, dumami ng dumadami Hey, it's kaya your show. nilipat ko dito.
Ayan guys, na ano ko na lipat ko na yung iba nga na mga halaman, na mga singil kasi dumami sila na dumami dun oh. So pinag-separate ko yan. Separate ko na hanggang doon. Para naman ano maganda tingnan. Okay guys, yan. Tapos siguro sunod na araw yun na naman ang gagawin ko doon no? Pero kailangan ko bumili muna nito oh, sa dollar store ulit. But so far sa ngayon hindi makalabas ng bahay, dito lang, so maghihintay kasi ito dati ko na kasi nabili yan sa dollar store, tinago ko lang kaya okay. Kung malamig, pasok na tayo. Okay guys, that's it for today. Natapos ko na yung kabilang side doon sa harapan. Yung kabila na lang, maghanap ako ng itatanim ko doon na bulaklak. Okay, sana ano nagustuhan nyo guys yung yung video ko. Maraming salamat sa mga nanonood. Shout out kay kay Noemi Saleri. Noemi, maraming salamat sa pagpanood mo ng ko ng videos. Shout out sa kay Macrin Camas, saka kay Rosalinda Uga sa unang sawa kapapanood ng channel ko. Shout out ako sa kay kay MM. Maraming salamat sa iyo MM sa kapanood ng ko ng video. Sana mag-ingat kayo diyan. Lalo na sa sitwasyon ngayon, mag-ingat kayo lahat diyan sa Pilipinas, mga mga pamilya diyan. Kamusta kayo diyan sa Pilipinas? Okay, so I hope you guys enjoy my video. Maraming salamat. See you in my next video. Have a blessed everyone. Mag-ingat kayong lahat. Bye.